Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Mga sundalo at pulis ang dapat i-drug test, hindi ang mga estudyante ayon sa ACT. 6 na milyong halaga ng mga peking beauty products nasabat po sa lalawigan ng Cavite. Ombudsman dapat kinasuhan ng plunder si dating Pangulong Aquino ayon kay Panelo. 1 milyong lagda laban po sa train law, malapit na raw mabuo ayon sa mambabatas. National Democratic Front duda sa totoong motibo ng gobyerno sa pagpapaliban po ng peace talks. Warden ng Mandaue City Jail aminado po sa lapses sa seguridad. At gobyerno di sigurado kung tuloy ang soft opening ng Boracay sa darating pong buwan ng Setyembre. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ito si Errol Dakame. Welcome po sa palatuntunang Kamaong Acero ngayong araw po ng Biyernes. 22 po sa buwan ng Hunyo taong 2018. Kumbaga sa number ay 622. Sa mga nagwe-wedding at mga mahilig tumaya po sa wedding, baka sabihin nyo magandang kombinasyon yan ka Errol, 622. June 22. Good evening folks, sa mga nasa Metro Manila, magandang gabi po sa inyong lahat. At sa lahat pong mga kanina pa ho nag-aabang sa ating programa, welcome to all of you guys. Sa mga nasa liblib na lugar po ng Pilipinas, mga nasa Quezon siyempre, at sa lahat pong mga dear kababayans natin, mga OFW na matyagang nagsisikhay, nagpapakapagod at nagbabakasakaling maghanap buhay sa abroad para lamang po sa kanilang mga mahal sa buhay dito po sa ating mahal na bansang Pilipinas. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News sa Philippines News and Current Affairs team, ang ating mga Leader News Patrol, at siyempre sa engineering, katuwang po nating nagpapalipad ng napakatayog sa ating tigasing palatuntunang Kamaong Acero, ang ating dalawang piloto, Engineer Oliver Licup and Teo Villamil. Tayo po ay all systems go sa ating paglilingkod sa araw pong ito ng Huwebes. Siyempre, tulad po ng sinimula natin kagabi, tayo po ay may pag-uusapang importanteng tema tonight. Sa gitna po ng sunod-sunod na pagpatay po sa mga pari, dapat na bang payagang magbitbit ng baril o armas ang mga pari at mga religious leaders? O hindi? Ano po ang opinion po ninyo? Ano po ang inyong masasabi? Ulitin ko po, sa gitna po ng sunod-sunod na insidente ng pagpaslang sa mga pari o mga religious leaders natin, dapat na bang payagang magbitbit ng baril o mag-armas ang mga pari at mga religious leaders o hindi? Ang ating cellphone number at contact numbers po sa studio ay 0927-494-2175 para sa mga Globe users. At sa mga smart subscribers po ay 0949-736-5000. Huwag nyo rin pong kaligtang i-like ang ating FB page, ang Leader News Philippines. At mag-comment po kayo at pinaka-the best, i-share po ninyo sa inyo po mga best friends para po mas maraming nakakaalam sa totoong nangyayari sa ating bansa. Alright, sige. Unahin na po muna natin ang report ni partner Nolan Ariola. Ang kanyang tinutukang balita po ay patungkol sa kinukustyong kalidad po ng mga bakal. Bakal, iron, na ginagamit po sa construction, sa mga pagtatayo ng mga buildings, mga bahay, at kung ano-ano pang istruktura tulad po ng mga tulay
at kung ano-ano pang proyektong ginagamitan po ng bakal. Tingnan natin kung ano ang latest dyan sa report ni Nolan Ariola sa ating palatuntunan. 40 minutos na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Good evening kay Angie and kay Jed Gamboa. Hi, Jed and Angie. Thank you for watching our show. Kung hindi pa ready si Nolan, unahin natin si Jojo Sikat. Mga nangyari po dyan sa Senado, kailangan na raw ng bagong batas para sa mandatory drug test? O kailangan daw ng bagong batas para sa mandatory drug test sa mga elementary students? Ayon kay Senate President Vicente Tito Soto. Alamin natin ang detalye ng balitang yan. Hatid na sa atin ni partner Jojo Sikat. Live mula po sa Senado. Paring Jojo, magandang gabi. Go ahead please. Go ahead, paring Jojo. Yes, maraming salamat kasamang Errol. Naniniwala itong si Senate President Vicente Tito III na kinakailangan ng bagong batas kung isusulong itong mandatory drug testing sa mga mag-aaral na mula grade 4 sa elementarya. Ani Soto, lalabag ito sa Section 36 ng Republic Act 9165 na nagsasabi na tanging high school at college student lamang yung maaaring idaan sa random drug test. Aniya ng senador, dapat na amendahan ng batas kung ito yung nais ng ideya dahil nga Section 36 ng Republic Act 9165. Naniniwala naman si Soto na lahat na idadaan din sa usapan na kung ito ay para sa educational prevention, payag ito sa mandatory drug test, subalit para lamang sa grade 6 students. Subalit din ito aniya ay para sa witch hunt, mariin itong tututulan ng senador. Ito, si Jojo Sikat. Parang Jojo, parang Jo, may nagsabi nga na ang dapat i-drug test kagad ay ang mga pulis at mga sundalo, hindi yung mga estudyante. Tama, maaari. Hindi maiwasan na meron din ilang mga tiwaling sundalo at pulis na gumagamit ng illegal na droga. Well, naalala mo ba nung unang mga araw ng Pangulong Duterte sa Malacanang? Siya mismo ang nagwawagwag ng kanyang listahan na 6,000 pulis, according to him, ang involved sa drugs. Correct. Kaya nga sa ngayon ay nililinis yung mga PNP, yung kanilang hanay, no? Kung kaya't marami sa mga miyembro ng PNP, yung mga na-arrest ngayon, ano? Ng kanilang mga kamara dahil nga sa pagkakasangkot dito sa operasyon ng illegal na droga. Alright, sige, bantayan natin kung anong mangyayari sa isyong yan dahil talagang isinungsulong yata ng PIDEA at ng PNP na pasukin na ang mga eskwelahan, including the elementary schools, para lamang ilunsad ang anti-drug campaign na simula pa ng maupo ang Pangulong Duterte. Okay, yun ang ating tututukan dito kasama ganun. Back to you, kasama ganun. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo. Tayo, bigyan mo ako ng medyo malakas-lakas pang konting ano. Ayan, much better. Thank you. Hinahabol kasi ng boses ko kapag medyo mahina. Pabati po dito Sir Errol sa Ilocos Norte po. Pasukin Riders Club Incorporated. Good evening po sa mga miyembro at mga opisyal po ng Pasukin Riders Club Incorporated. Ayan. I-like po ninyo ang ating FB page ng Leaders Philippines. Mag-comment kayo, kahit bati o anuman pong mensahe nice nyo pong iparating, that's welcome to our program. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Well, muli, ang ating survey question tonight, mga kaibigan, habang kayo po ay nagdi-dinner sa mga oras na ito, ano ba sa palagay ninyo? Dapat na bang payagang magbitbit ng baril o armasan ang mga pari at mga religious leaders
ito po ay sa gitna ho ng sunod-sunod na pagpaslang o pagpatay sa mga pari? O hindi dapat? What do you think? Please join our program. Mag-comment kayo sa ating FB page. Ano po ang inyong masasabi? Kayo ba'y pabor o kontra? Ipaliwanag po natin at tayo po'y maghuntahan sa gabi pong ito ng Friday. Alright, sige. Ulitin natin yung ating mga cellphone number, 0927-494-2175 sa mga Globe users. At sa mga smart subscribers po ay 0949-736-5000. Maraming salamat po, Sir Errol. Nakatutok po kami sa iyong programa. Thank you sa mga miyembro po ng Pasukin Riders Club dyan po sa Ilocos Norte. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Gawin na po natin yung balitang bitbit ni partner Nolan Ariola. Mga substandard daw na mga bakal na ginagamit nga po sa construction. Kino-question daw ngayon ni dating Senador Nicky Cosseteng. Report mula kay partner Nolan Ariola. Nolan, good evening to you. Pasok ka. Magandang hapon kay Errol. Ikinabahala ni dating Senador Nicky Cosseteng na hindi umano kakayanin ng mga gusali sa bansa, lalo na ng mga high-rise buildings ang posibleng maging epekto ng malakas na paglindol, ang tinatawag na The Big One. Sa isang pulong balitaan, sinabi ng dating senador na karamihan sa mga developers at building owners ay gumamit ng quench-tempered steel na isang mababang uri ng bakal. Hinikayat niya ang Duterte administration na i-recall ang quench-tempered steel bars na grade 60 na nasa mga job site pa, mga nasa bodega upang hindi magamit at makaiwas sa pagkakaroon ng substandard na mga gusali na itinayo 10 taon na ang nakakaraan. Ibinatay ni dating Senador Cosseteng ang ulat ng isang eksperto na si Engineer Emil Morales na ang mga bakal o steel bar na ginamit sa mga high-rise building ay substandard. Ang mga naturang bakal ay matibay lamang sa labas, subalit mahina sa loob dahil sa proseso ng paggawa nito. 10 taon na umano ang nakakaraan ng palitan ng mga steel manufacturer sa bansa ang micro-alloy steel bar ng mga thermomechanically treated o TMT na hindi dapat ito gamitin sa mga high-rise o matataas na gusali. Ayon kay Cosseteng, mas matibay ang mga gusali na gumamit ng micro-alloy kumpara sa mga gumamit ng TMT rebars na maaari lamang gamitin sa mga gusali na hanggang 2 palapag lamang. Mula rito sa Quezon City, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan, sa report na yan. Good evening kay Pastor Ramesses Gamboa, ang lead anchor, ang main anchor po ng Bible Cafe na nanonood po sa atin. At sa pamilya Gamboa na nasa Baguio City at sa mga kanyang mahal sa buhay na nasa US. Hi din and hello kay Boots Arcangel. Hi Boots, kumusta ka na? Once again, muli po tayong nangingimbita sa ating mga viewers na i-like po ninyo ang ating FB page at mag-comment kayo sa ating temang pinag-uusapan. Ano ba yung tema natin? Ito. Sa mga late viewers, mga kabubukas pa lamang ng inyong mga cellphone, ang ating tanong this evening ay, dapat bang payagan ng mag-armas, magbitbit ng baril, ang mga pari at iba pang religious leaders sa gitna po ng sunod-sunod na pamamaslang sa kanila? O hindi? Ano po sa tingin ninyo? Dapat bang payagan na magbitbit ng baril o hindi? Ang
Ang inyong pong mga comments, welcome sa ating FB page ng Leader News Philippines. Habang ang ating ilong naman ay pinipirwisyo pa rin ng sipon. But don't you worry, hindi tayo makakahawa dahil may, ilang klaseng gamot bang iniinom natin? 4 na gamot. Tatlo. Oh, 3. Napakarami. Si luma na yan. Kagabi pa yata yung ako na yan, ni Yuchi. Tuloy tayo. 50 minutes makalipas na po ang alas 8 ng gabi. Remember last night, meron tayong nakausap at tumawag sa ating palatuntunan na complainant. Galing po sa Batangas area, sa Batangas province. And she narrated the issue of her complaint. Laban po sa isang establishmento dyan sa San Fernando, Pampanga, na pinagkatiwalaan niya para ayusin ang kanyang sasakyan na ang problema lamang po ay air condition. Okay? Nagbayad po siya ng una, 37,000. Hindi nagawa. Muntik pa siyang ma-aksidente dahil pati yung mga nuts ng gulong na allegedly yung kanyang sasakyan ay sinailalim na po sa total maintenance check-up and the maintenance procedure. Kaya nga't pinagbayad siya ng 37,000, hindi naman nagawa. Kaya binalik niya. And muli, ay siningil po siya ng another 10,000. But the problem is, hindi pa rin po nagawa. Na 47,000 na siya. Until now, hindi naman po naayos yung problema ng kanyang sasakyan na simpleng aircon. Okay? So, ang nais niya na lamang po ay maibalik kaagad yung pera. Mayo pa ang insidente. Ngayon po ay 22 na po ng June. Nangako po ang establishmento na ibabalik after 2 weeks. Pero ang sabi po ng complainant ay halos 1 buwan na. Mayo pa daw yung kanilang huling pag-uusap. Para bagang nagbibingi-bigihan na ang naturang establishmento. So tawag po tayo ngayon sa Department of Trade and Industry kung ano ang protection naman ng mga consumer at mga mamimili at mga ordinaryong taong tulad po nating lahat. And in this case, ang complainant po natin ay si Miss Ivy Puso na ang kanyang problema po ay patungkol sa sasakyan at yung shop. Kilalang shop dyan sa San Fernando, Pampanga at yung shop na yun ay may pangalan, kilala po worldwide. Pero disgustado po siya dahil hindi po nagawa despite na siya po siningil ng 47,000 lahat-lahat. Tonight, nasa linya po natin si Sir Nathaniel Samson, ang Division Chief po ng Consumers Protection Division ng DTI Pampanga. Sir Nathaniel, si Errol Dacami na po ito. Good evening, sir. Welcome po sa ating palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines, sir. Good evening. Good evening, sir. Good evening po. It's our pleasure to have you this evening, Sir Nathaniel. Opo, thank you din po. Alright, opo, oo. Yung mga kahalintulad bang reklamo, tulad po ng complainant natin kagabi na dumalog sa ating palatuntunan, nagpagawa daw siya ng sasakyan sa isang kilalang establishmento po dyan, repair shop sa San Fernando, Pampanga. Nasingil siya una 37,000, nadagdagan pa ng 10,000, aircon lamang po ang pinag-uusapan, hindi po nagawa. So ang gusto na lamang po ng Ali po ay agad na maibalik yung perang ibinayad niya, sir. Ano po ang proteksyon ng batas sa mga consumer or buyers or mga nagpapagawa ng kanilang gamit ng sasakyan tulad po ni Miss Ivy Puso, Sir Nathaniel? Opo, ang bawat consumer po ay protected po sila ng tinatawag nating batas na Republic Act 7394 or Consumer Act of the Philippines. Na kung saan po kapag ang isang consumer ay nagpagpagawa po ng isang gamit o sasakyan, yan po ay alinsunod sa batas na PD 1572 o yung tinatawag na accreditation law.
So, ang sitwasyon po ni Miss Ivy, sir, ay nagbayad na siya. Yung commitment ng shop na gawin ay hindi po na-deliver. So, ano po ang proteksyon ng batas na pwedeng ibigay sa tulad po ni Miss Ivy? Okay, you mentioned the Republic Act. So, in layman's terms, sir, may karapatan ba si Miss Ivy na i-demand na ibalik na kaagad ang pera niya? Total, hindi naman nagawa po yung trabahong kinontrata po ng shop. Opo, pwede po yan. Pero pag tinignan po natin, una, meron po tayong tinatawag na warranty of workmanship. Ano? Ang ibig pong sabihin nito, kung ano yung ini-expect na dapat ipagawa at dapat gawin po ng isang talyer na kamukha nung sinasabi po natin, kailangan po ay ma-provide niya yung tamang services na kaampat po doon sa bayad na sinisingil sa kanya. Right. Okay, ngayon po, kung nagkataon naman po na yung expected output or result ay hindi po naibigay, ay meron po itong karampatan na mag-demand na pwede po niyang ibalik or pwede po niyang i-compensate or refund yung kanyang naibayad doon sa shop base po doon sa kanilang pwedeng pag-usapan. Ano? Apo. Ngayon po, meron po tayong tinatawag na proseso na mediation proceedings. Ano po? Apo. Na kung saan po ang isang complainant na kamukha ng isang ginang ay pwede po siyang dumulog sa DTI para ipatawag po sila sa tinatawag na mediation proceedings. Aha. Na kung saan po ipatatawag po yung respondent at saka ang complainant upang sila po ay pag-usapan ng DTI na kung saan po ano ang pwedeng maging solusyon sa kanilang problema. Aha. Ngayon po, kapag hindi sila nagkaintindihan, i-declare po ito ng failure of mediation na kung saan po i-endorse ang kanilang kaso sa adjudication officer ng DTI na kung saan po ang DTI ang gagawa ng resolution doon sa case nila base po doon sa merito ng kanilang mga dokumento na isasubmit sa DTI adjudication officer. Aha. How possible is it na gawin yan, sir? Just like in the situation of Miss Ivy is coming from Bataan area and the shop concerned is in San Fernando, Pampanga. Where can she file the complaint? Can she file the complaint sa Bataan or she is required to file a case or complaint dyan po sa Pampanga office po ng DTI, sir? What's your suggestion? Actually po, based sa department order po namin, based sa case resolution proceedings namin, pwede pong mag-file ang isang complainant sa pinakamalapit na DTI na kung saan po siya nakatira. Okay. So kung ang complainant po natin ngayon ay taga-Bataan, bagamat ang establishment po na kanyang kinocomplaint ay nasa dito sa Pampanga, ay pwede po siya mag-file ng complaint sa DTI Bataan Provincial Office. Aha. So pwede pala and bahala na yung Pampanga shop na mag-comply kung may schedule ng patawag doon sa Bataan. Tama po. Kasi po doon sa Notice of Mediation, nakasulat po doon kung saan siya pupuntang DTI office, kung anong oras at kung anong araw po. Ayun. Okay. So parang may summon sa sir na ipapadala ang DTI just in case na formalize yung complaint doon po sa respondent. Tama po. Tama po. Alright. Paano pag dinisregard, sir, ng inireklamo yung invitasyon po ng DTI? What happens? Pag hindi po niya ito binigyan ng pansin, ito po ay nangangahulugan na wini-waive po niya ang kanyang right. So, whether pumunta po siya o hindi, magpapatuloy po yung proceedings na yon until such time po na i-declare siya ng failure of mediation due to the non-appearance of the respondent. Aha. Pagka ganyan, sir, ang nangyari, magdidesisyon po yung mediator. Tama po. Tama po. At ganun din po ang mangyayari kapag hindi po siya nagkaroon ng appearance sa adjudication officer. Ganun din po, magpapasya pa rin ang adjudication officer natin
base po doon sa kasong naibigay sa kanyang mesa. Ayun, oo. Now, kung halimbawa, just in case, sir, hindi naman natin pinapangunahan, pero parang ang feeling ng inirereklamo ay makapangyarihan siya dahil kilala siya. Isang malaking kumpanya. Dinisregard lahat po yan. Apo. Dinisregard yung adjudication board. Ano pa ang sunod na mangyayari, sir? Magdidesisyon na po base po sa kapangyarihan ng DTI. Meron po silang tinatawag na quasi-judicial power. Opo. Ang ibig pong sabihin nito, ang desisyon ng adjudication officer ay pwede na po siyang i-impose based doon sa kaso between po ng respondent at ng complainant. So, kapag gumawa na po ng resolution ang adjudication officer, dapat pong ipatupad yon. At kapag hindi po nagustuhan ng respondent yon, ay pwede lang po siyang mag-appeal. Pero kapag ito po kinatigan ng sekretary ng DTI, magiging sunod-sunod na po yung proseso hanggang makapunta siya sa Court of Appeal. Pero kapag ito po ay nagpatuloy pa rin, kailangan na pong ma-implement yung resolution Pending na appeal. ginawa ng adjudication officer. Pending appeal, sir. Opo, pero sa kasulukuyan po, ang pagbabasyan po ng adjudication officer natin ay yung batas na Republic Act 7394. Mm-mm. So wala po itong magiging pasubali kung sino man po ang respondent doon sa complaint. Opo. Gusto ko lang malinawan, sir, ipatutupad ba, i-execute ba yung original decision ng adjudication officer pending appeal? Kung gusto po niyang mag-appeal. Halimbawa, Pero kapag hindi po siya nag-appeal, final ang na yun. DTI po ay mayroon po siyang sheriff na mag-i-implement ng resolution na yon. What if, sir, in-appeal? Sa ayaw niya Sa gusto, susunod po siya doon sa case resolution. May mga araw ba yan na prescribe, sir? Gusto ko lang ma-educate tayong lahat, kasi marami ako nasasalubong na ganitong problema. Mabuti nang tama-tama, sir, nandiyan ka na, i-educate na natin ang mas komprehensibo ang ating mga viewers para at least una siguro makaiwas na lamang sa ganyang kahalintulad na usapin, sir, di ba? Opo, tama po. Opo. Pagka go ahead, sir. Kapag po sa mediation proceedings, kapag po nag-file ng complaint ang isang consumer, ang DTI Provincial Office po ay meron lang siyang 7 days. Kailangan mayroon na pong aksyon yung complaint. Ayun. Ngayon po, kapag nagkaroon po ng failure of mediation, sa adjudication officer naman po, ay meron lang pong 20 days ang adjudication officer natin. Para magbaba ng desisyon. Para magbaba ng desisyon. Kaya kapag pinag po natin yung dalawa, sa loob lamang po ng isang buwan, ay meron na pong resolution ang isang complaint na pinail sa DTI. Ayun. Yan ang kaibahan ngayon. Mas mabilis na, sir. Ano ho? Opo. At wala pa pong bayad ito. Libre po yun. Hindi po nila kailangan kumuha ng abogado. Opo. Okay. Paano magiging legitimate po yung complaint, sir, ng dudulog po sa DTI? Actually po, meron lang po kaming isang simpleng complaint form na pipilapan lang po niya yon. Sapat. Hello, sir. 4 minutos makalipas po ang alas 9 ng gabi. Kausap po natin si Sir Nathaniel Samson, ang Division Chief ho ng Consumers Protection Division ng DTI sa Pampanga. Sapagkat ang nirereklamo hong establishmento ay nandyan po sa San Fernando, Pampanga. Balikan natin si Sir. Magandang gabi po ulit, sir. Sorry po, naputol tayo. Okay lang. Yung tanong ko, sir, paano magiging legitimate yung complaint ng isang dudulog po sa office po ng DTI, sir? Napaka-basic lang po. Kailangan lang po niyang mag-file ng complaint na kung saan ay sapat na po para sa amin yon para gumawa po kami ng tinatawag na notice of mediation. So para po dumating yung respondent sa itinakdang opisina kung saan sila mag-meet
para sila po ay mapunta sa mediation proceeding. Sa bagay, ako agree kagad dyan sa ideyang ganyan kasimple dahil sino ba naman ang nasa matinong pag-iisip kung wala naman talagang katotohanan ng kanya idudulog ay bakit siya magpapakahirap pumunta sa DTI, sir, di ba? Tama po, tama po. Opo. So, ganun lamang pa. At sa katunayan po nito, sa ngayon po, tayo po ay mayroong 100% amicable settlement sa mga complaints natin. Very nice data. Kasi sapagkat ito po ay una ay libre at hindi po siya marahas na paraan sapagkat pinagkikita po natin ang complainant at saka ang respondent sa isang neutral na lugar. Na kung saan po ay pwede nilang pag-usapan ng kanilang problema na mayroong tagapamagitan sa kanilang dalawa. Opo, oo. Ang mahalaga kasi rito, sir, may existidong batas na magiging guidance sa pag-uusap. Tama po. At ganun din po, sa case resolution, ang abogado po ng DTI, ang pagbabasihan pa rin po niya ay yung batas na pang-consumer. Kaya po wala tayong pwedeng ibigay na duda kung ano man po ang magiging resulta ng case resolution sapagkat yun po ay nasasaad doon sa Republic Act 7394. And what is very important, sir, parehas sila bibigyan ng equal time and equal opportunity na maghayag ng kanilang mga sides. Tama po. Kasi po sa adjudication proceedings, sila po ay magsasubmit ng kanilang mga position paper. Pareho po yun. Na kung saan po ay yun ang bibigyang halaga ng ating adjudication officer sa kanyang gagawing desisyon. Ayun. Okay, so dokumentado lahat at kung yan naman ay masusolve early on na hindi na kailangan ng mga papeles at nagkasundo ka agad, well, congratulations sa DTI, siyempre. Dahil nagampanan ang kanilang inyong tungkulin, sir. Tama po. Apo. So, maliwanag, sir. Palagay ko naiintindihan ni Ma'am Ivy Puso ang kanyang pwedeng gawin. So, regardless kung nasa kabilang probinsya siya, like in her case ay nasa Bataan at ang kanyang concern na establishmento ay nasa Pampanga, it is valid to file the complaint dyan po sa Bataan DTI. Tama po. Alright. So, sige sir, kami po ay nagpapasalamat sa mga impormasyon na pinagkaloob niyo po sa ating mga viewers. Unless may mga nais po kayong idagdag na dapat po nating ituro pa, ipabatid, ipaintindi sa ating mga consumers. Lalo't ngayon po ang mamahal na po ng bilihin, sir. Lalong mamamahal ang bilihin. So therefore, mas lalong kailangan nating proteksyonan, sir, ang panig po ng mga konsumidor. Tama po. Ang DTI po sa kasulukuyan, kami po ay 2 times a week po na minomonitor ang mga establishment sa kanya-kanyang mga lugar dahil ito po nga ay binabantayan sa mga taong nais magsamantala nang dahil sa batas na naimplementa na sumasakay sila sa train law. Nais po namin ipabatid sa ating mga kababayan na ang DTI po ay ginagawa niya ang kanyang trabaho para maproteksyonan po niya ang mga consumers. Sapagkat tayo pong lahat ay mamimili. With that, sir, we thank you so much, sir. At kami po ay nagagalak na kahit ganitong oras ay available po ang DTI in the person of Sir Nathaniel Samson. Maraming salamat, sir, sa pagkakataon na ito and sana po ay maulit natin po ito sa ngalan po ng public service, Sir Nathaniel. Salamat po. Maraming salamat po sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin upang maibahagi naman po namin kung ano ang ginagawa ng DTI dito sa Central Luzon. Thank you, Sir Nathaniel Samson. Good evening sa iyo and have a nice day, sir. Thank you po. Thank you. Sir Nathaniel Samson, ang Division Chief ng Consumers Protection Division ng DTI Pampanga. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright. 9:00 po, makalipas ang gabi. Ma'am Ivy Puso, I'm sure nanonood po kayo at based on the advice of Sir Nathaniel, you can file as soon as possible
dyan po sa DTI Pampanga para yung nais mong mangyari sa perang ibinayad mo at hindi naman natupad na trabahong kinontrata po ng inirereklamo mong establishmento dyan sa San Fernando, Pampanga, mapanghimasukan na po ng Department of Trade and Industry. Ako, proven ko na ang DTI na kapag hinawakan po ng DTI, ang consumer po ay laging panalo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batiin muna natin si Paring Gani Oro. Paring Gani, magandang gabi sa tropa mo. Buong barangay Pasong Putik sa Quezon City nanonood sa Leader News Philippines Kamaong Asero program. Sabi ni Paring Gani Oro. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Paring Gani. Pakinggan nyo rin po ang kanyang programang Serbisyo Oro mismo, Balita Oro mismo, dyan po sa DCME 1530 sa AM radio station. Ito po ay napapakinggan ang signal po ay mula sa Metro Manila and neighboring provinces, neighboring regions. Alauna, kung hindi ako nagkakamali, alauna hanggang alas 2 ng hapon daily. Yan si Paring Gani Oro at paminsan-minsan napapanood po ninyo rito sa ating palatuntunang Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pastor Ram. Salamat po sa Sir Errol sa greetings, more power. Thank you, Pastor Ram. At si who else? Sino pa mga nanonood sa atin? Sige po, don't hesitate or don't be shy. Sabi ni Ma'am Ivy Puso, thank you po. I'm watching po. All right, sige. Ma'am Ivy, kung ikaw po ay mahiyapang mag-file ng nag-iisa sa Bataan, if we can find time, samahan ka pa namin. At yung inireklamo mong establishmento dyan sa Pampanga, gusto naming harapin yan eh. Yung palpak na serbisyo niyan, dapat hindi na mangyari sa ibang customer na magtitiwala sa kanila. Napakakilalang establishmento niyan eh. Kilalang kilalang brand na yan. Kilala. Di ba, Carlo, kaibigang Carlo Reyes? Kaibigang Carlo Reyes, partner. Sabagay si partner ay taga-Abad Santos naman. Puntahan natin, partner. Puntahan natin yan para magkaalaman. Ano bang ginagawa nila? Imagine, kinontrata, 37,000. Aircon lang ipapagawa. Inalok na kung ano-anong mga maintenance. Nung pahawakan yung sasakyan, muntik nang mamatay yung customer dahil yung mga nuts ng gulong hindi pinagbabalik. Therefore, tumakbo yung sasakyan, halos matanggal na po yung gulong. Anong katarantaduhan yon? Papatay kayo ng tao. Ayan. Kami po ay walang intensyong manira po ng corporate name, ano? Wala po kaming ganyang intensyon. But, alam nyo, minsan ang kapalpakan ng ibang tao nasisira po talaga ang kumpanya. So, it's the responsibility of the managers to ensure na ang mga tao nyo dyan ay talagang matitino. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, so that's our public service portion. 14 minutos na po makalipas ang alas 9 po ng gabi. Nagpapatuloy po tayo. Balikan natin yung ating survey question sa gabi pong ito. Dapat na bang payagang makapagbitbit ng armas or baril ang mga pari at iba pang religious leaders? Dahil nga po sa mga sunod-sunod na insidente ng pagpatay po sa kanila. Sunod-sunod yung mga paring napatay. I think 7 na. 7 na. At nakakabahala po ito sapagkat alam niyo naman po ang mga pari bibig lang naman ang kanilang ginagamit para mag-preach at magsalita ng katotohanan. So, this is gonna be a challenge sa Philippine National Police na may misyon, maliwanag po ang kanilang mission na to serve and protect. Sabi ng PNP, ang kanilang mission ay to serve and protect.
So, paano natin maipararamdam ngayon sa religious sector that the PNP can still really protect and keep these people safe at all times? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi ni Ma'am Ivy Puso, yun din po ang gusto ko. Ayusin nila ang trabaho nila para sa mga nagtitiwalang customer. Tama po yan, Ma'am Ivy, kasi kung yan po ay nangyari sa inyo and same people will offer similar services, siguradong mauulit pa rin po ang kahalintulad na insidente. Muntik na kayo mapatay. Kalain nyo, inalok ng total maintenance yung ale, aircon lang ang problema, hindi pa nagawa yung aircon, nasingil na siya ng 37,000, ibinalik niya, siningil ulit ng 10,000 pa, 47,000 na lahat. But despite of that payments, until now, hindi naman po nagawa ang sasakyan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. I-like po ninyo ang ating FB page, ang Leader Knows Philippines FB page. At isubscribe po ninyo ang ating YouTube channel, Leader Knows Philippines. Sundan niyo po kami everyday sa ating mga live broadcast sa online natin, sa online platform na Leader Knows Philippines. By the way, mga kaibigan, salamat pong muli sa Long Reach Philippines. Ang ating kasama, kapartner, kagapay sa paglilingkod everyday, araw-araw sa ating mga viewers nationwide, worldwide. Ako po ay personally, ini-endorse ko po sa inyo ng ubod lakas ng loob ang Pi Cup. Pi Cup is like a tumbler that converts ordinary water into alkaline water. Yan. Yung alkaline water po, pag ininim po ninyo, sari-saring karamdaman po ang matutulungan, unti-unting mawawala. So, subukan niyo po ang Pi Cup ng Long Reach Philippines. At magandang gabi ulit sa mga kalalakihan na may problema na po may problema na kay Mrs. Nagtatalikuran na lamang pagkagabi. At hanggang yapos-yapos na lang dahil may problema, Subukan niyo po ang Cordyceps Militaris Coffee ng Long Reach Philippines. Ako na po ang magsasabi. Ako na po magsasabi po sa inyo. Matindi pa sa Viagra. Cordyceps Militaris Coffee ng Long Reach Philippines. Yung isang box po ay 20 sachet. Available po yan dito sa studios ng Leader Knows Philippines. Tawag po kayo 0921-494-2175 at 0949-736-5000. Mas matindi pa sa Viagra. Ang Viagra, delikado pa sa kalusugan po ninyo. Ang tindi po ng side effect ng Viagra. Marami na pong natodas yan dahil nagpapa-high blood bigla. Biglang na may mga inaatake sa puso. Ang Cordyceps Militaris Coffee ng Long Reach Philippines ay wala pong side effect kasi it's just a coffee. Pero hindi siya tulad ng ordinaryong kape dahil ito po ay may special na proseso at may special na ingrediente na hindi po basta-basta makokopya ng iba, and it gives that kind of effect na kailangan po ng kalalakihan. Areglado? Sige. Nais naming malaman ang inyong opinion. Yan. Join our discussion. Ano po ang inyong masasabi? Dapat na bang payagang mag-armas sa mga pari at mga religious leaders? Sa gitna po ng sunod-sunod na pagpatay sa mga pari sa bansa, sa ating bansa. Ano po ang inyong opinion, Ano ang inyong opinion? Nice po naming marinig. Huwag kayong mahiya. Nice po naming marinig ang inyong opinion. 19 minutes after 9 in the evening, balikan ko po kayo, Mag-break muna tayo. At nice ko pong ipakita muli sa inyo yung iba't ibang produkto ng Long Reach Philippines na may mga medical values na nakatutulong po para pagalingin ang inyong pong mga karamdaman. Pati nga yung alam niyo po ba, ito hindi ako mahihiya. Yung panty liner ng kababaihan na akala po natin ay simpleng panty liner, it cures prostate problem. It even cures dysmenorrhea. Ayan, marami na pong nagpapatunay at nakagamit po ng panty liner ng Long Reach Philippines.
yung problema po nila, monthly problem nila, biglang nawala po. Subukan niyo po yan sa kababaihan naman at yung kanilang lotion, yung kanilang shampoo at conditioners na mas maganda po sa buhok. Areglado? Ayan, lahat po yan ay available po rito sa studios ng Leader News Philippines. Balikan ko po kayo mga kapatid pagkilipas po ng ilang importanteng paalala. Si Errol Dacabe sa Kamaong Asero. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dacabe of Kamaong Asero. Thank you, Teo. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Welcome back po sa ating mga manonood. Salamat po kay Ma'am Ivy Puso sa pagtitiwala sa ating programa at sa Leader News Philippines, the hottest online platform in the country. Doon po sa mga nanonood po sa atin na may mga pinoproblemang wala pa rin pong resolution. Tingin po ninyo may tutulong po kami. Welcome po kayo sa ating programa, no? Ang ating mga telepono, tawagan nyo lamang po para ma-coordinate at magkatulungan po tayo. Welcome po kayo sa ating programa. Sige. Tila walang makapipigil sa plano po ng PIDEA na pasukin na ho ang mga eskwelahan para sa anti-drug campaign. Ang problema, tila ang gusto po ng PIDEA ay mag-drug test. I-drug test yung mga bata. Alam niyo, ang drug test may gastos po yan, unang-una sa lahat. And take note, ang target po nila ay mga elementary students and I'm sure pati high school. And therefore, una pa lamang ay malaking halaga ang kakailanganin po dyan. Napakalaking halaga. Milyon ang mga estudyante nationwide. At paano ho ang gagawin dyan? Paano ang gagawin? Sapagkat ang mga minor de edad na tulad po ng mga elementary at high school, dapat po yan ay napoproteksyonan ng batas. Kaya nga't I agree with Senate President Vicente Tito Soto na tila bago magawa yan ng PIDEA at ng PNP, kailangan pong makalikha muna ng batas sapagkat wala pong pagbabasehan ang naturang implementasyon ng anti-drug campaign ng PIDEA na gawing obligatory sa mga estudyante, sa young students, young pupils na isailalim po ang kanilang mga sarili sa drug test. Imagine at their young age para po silang mga magiging suspect na sa problema sa droga. Although, alam niyo, ang pakay po dyan ng PIDEA, I understand, awareness campaign. Pero kung parang witch hunting yan at maghahanap po ng suspect, palagay ko yung pinakamabuti po dyan ay mas komprehensibong awareness campaign, educational campaign, na pwede pong idan po yan sa mga symposium. Di ba? Mga seminars and workshops. Welcome po sa eskwelahan yan, yung mga seminars and workshops, symposiums, kung saan ang PIDEA po at ang mga pulis ay
pwedeng magpakita ng mga materyales, ng mga videos, magsalita sila kung ano ang kasamaan ng drugs. Iwasan po yan. Ikampanyang wag subukan at wag titikman. Mga ganun, I think that is more proactive approach. Lalo't ang mga edad po ng elementary at high school, iyan po ay formation stage po yan eh. Nasa formation stage. Ibig sabihin, mas kailangan po nila yung mga sapat na impormasyon at kaalaman. Hindi po yung aktual na bigla na silang tuturukan ng karayom para kunan po ng dugo at yung dugo ay isailalim sa examination to know if they are using already drugs. Ayan. So, kung wala pong batas na nag-oobliga po sa kanila, ay talagang kailangan pong hintayin muna na magkaroon po ng batas. Pero yung awareness campaign through symposiums, through seminars, parang assembly ng mga estudyante, paliwanagan sa mga bagay-bagay na hindi po dapat nilang subukan, yan po hindi makakailangan po ng batas yan. And I think that is more effective than forcing these young students to undergo drug test. Ayos? Sige. Samantala, nasabat naman ng Philippine National Police dyan sa Imus, Cavite, ang mga peking whitening and beauty products na nagkakalaga halos ng 6 na milyong piso. Napakarami. Napakarami. Mag-ingat po kayo ha, sapagkat yung mga whitening at beauty products na yan ay lumalabas na hindi po rehistrado po sa Food and Drugs Administration, and therefore wala pong makapagsasabi kung yan ba'y safe o ligtas na gamitin o kayo po'y matutudas kapag gumamit po kayo niyan. Wala pong ang sigurado po ay hindi po rehistrado. So kapag hindi rehistrado, hindi kayo protektado. Wag na kayong basta-basta gagamit ng mga ganyang uri po ng produkto na hindi kayo nakatitiyak kung yan po ay ligtas para sa inyong kalusugan. Samantala, good evening muna kay Pading Mario Coprada. Nasaan ba si Pading Mario Coprada? Okay. Nasaan ba siya? Sabi po ni Samuel Curit, bakit naman dapat ang mga dalila ay Biblia? Walang dahilan na mag-armas ang mga religious leaders, liban na lang kung maraming kaaway. Kung wala naman, walang dahilan na mag-armas sila. Sabi naman ni Paul Licuanan, dapat lang kung kailangan. Kung hindi, wag. Practical kung kailangan. Dahil ang Biblia, hindi naman makakaharang sa kamatayan kung ikay ang bunganga ay sintatalas ng blade. Ang pumuna at bumabati ko sa taong nananahimik lang. Ayan, sige. Kayo po, ano pong masasabi po ninyo, ha? Ano po ang inyong opinion? That's welcome. Whatever is that. Welcome po kayo sa ating palatuntunan habang yung ilong ko po ay namimirwisyo na naman. Nagka-clog nose na naman po tayo. 28 minutos na po makalipas ang alas 9 po ng gabi. At patuloy po kayong nanonood sa palatuntunang Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Naghahanap daw po si Sir Oliver ng sige. Welcome po sa sino man pong pwedeng magsalita sa atin. Whoever, welcome po dito sa ating palatuntunan. Pwede kayong tumawag. Hindi lamang po yung message sa ating FB page. Pwede po kayong tumawag ng direkta tayo magkausap. Ano po ang inyong damdamin sa ating tema? Payag ba kayong magkaroon ng baril na ang mga pare at mga religious leaders? Ito po ay ang pinagmumula ng ating tanong ay sanhi po ng sunod-sunod na pagpatay sa mga pare na hindi po natin alam kung ano talaga ang mga motibo. Ang sigurado halos, if I'm not mistaken, ay
7 na ang paring napatay sa ating bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nasa linya na po natin si Sir Manny Capiral. Sir Manny Capiral, good evening po. Welcome sa Kamaong Asero program sa Leader News Philippines, sir. Ayun, magandang gabi po, sir. Opo, sir. At Apo. Go ahead, sir. Ayun, magandang gabi po sa lahat ng mga nakikinig po sa programang Leader News po. Opo. At nanonood sapagkat tayo po ay online TV na napapanood po sa buong mundo, Sir Manny. Ayun, magandang gabi rin po sa lahat ng mga patuloy na tumatangkilik at nanonood po sa programang ito. Thank you, Sir Manny, for calling us. O ano ngayon ang opinion mo? Ikaw ba'y payag? Kaya tayo nagtatanong kasi palagay ko, alam mo naman, lumabas na sa mga balita na sunod-sunod na may mga napapatay na mga pari. Opo, sir. Opo. So, ang tanong natin, dapat na bang payagang magbitbit ng baril o armas sa mga pari at iba pang religious leaders sanhi po ng sunod-sunod na insidente ng pagpatay sa kanila o ang opinion natin ay hindi tayo payag? Ano po sa opinion po ninyo, Sir Manny? Actually, sa akin, sir, as far as faith and religious is concerned po, so para namang sinasabi natin na napakahina naman ng Diyos na pinaglilingkuran o tinuturo ng mga religious leaders. Kung dahil lang dyan sa sinasabing banta o kriminalidad, gagamit sila ng mga barel o magdadala sila ng barel. Para sa akin po, hindi ho ako sang-ayon kasi ang tinuturo natin ng mga leader natin, ng mga relihiyon is magtiwala sa ating Diyos. Di po ba, sir? Tama po, oo, opo. Pero hindi naman natin pwedeng isang tabi na may mga insidenteng nangyayari. Tulad nga po ng mga lumabas na sa balitang sunod-sunod na may mga pinapatay na pari. Sabi ng isang viewer natin sa Palawan, si Paul, sabi niya, pwede. Kasi ang Biblia hindi naman makakasangga sa bala kung may baril lang kalaban ang gustong pumatay. Kayo po, Sir Manny, sige, go ahead. Ayun nga po, totoo yun. Ang Biblia hindi makakasalag kung mayroong balang paparating. But in God's will po, kung yun po yung mangyayari, mapapahamak ang leader ng isang relihiyon, bahagi ng pagtuturo nila na iyon ay kalooban ng Diyos. Di po ba, sir? Okay, sir. So that is your opinion. May mga babatiin ka ba, sir, na nanonood din sa ating palatuntunan? You have the opportunity. Go ahead, sir. Ayun po, unang-una gusto kong pasalamatan si Chairman Oliver Licop for giving me the opportunity na maibigay yung aking opinion regarding po dyan sa issue na yan. At the same time po, pinasasalamatan ko po ang programa nyo dahil naging bahagi po ako para sa ganitong mga usapin po. Binabati ko rin po ang lahat ng mga kasama ko sa Philippine Eagle Riders Club po. At maging yung mga grupo na bumubuo po ng Riders of Cavite po. Ayun, mabuhay po tayong lahat at paumanhin po kung offensive sa iba ang mga sinabi ko. Pero yun po ang aking personal na paninindigan pagdating po sa usaping relihiyon. Yan po ay inirerespeto natin, sir. Ang anumang opinion po dito, we respect everyone, sir. Okay po. Muli po, maraming salamat po. At mabuhay po ang programang ito. Thank you, Sir Manny Capiral. Live mula po sa Cavite area. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi niya, hindi. Ayan. Kayo po, ano po ang inyong opinion? Alas 9:34 na po ng gabi. Biyernes ngayon, palagay ko maraming tutuma ngayon dahil Friday. Kami po may mga meeting pa bukas kaya after this, kailangan na namin magpahinga muna. Maaga po ang aming lakad. So, dun po sa mga lalabas pa, paalala lamang, ang pulis, mga pulis natin ngayon ay may anti-tambay campaign. Huwag niyong kaligtan, ha?
anti-tambay campaign. Yan. Batiin natin si Jigs Dungka. Kabayang Jigs, good PM, Kabayang Errol. Siguro sabi niya rito, siguro panahon na para mag-armas ang mga kaparian. Gawa ng marami na kasing masasamang loob sa mundo. Ayan. Thank you, Manoy Jigs Dungka. Kumusta ka na? Di na tayo nagpapanagpo man lamang at magkape tayo. Yan. Sige. Sino pa? Good evening kay Pastor Jeff Jose, kay Bedi. Kumusta ka, Bedi? Sino pa? Ayan, maraming nanonood sa atin sa gabing ito. Feel free to comment at magbigay kayo ng inyong opinion sa ating tema, sa ating topic. Dapat na bang armasan ng mga pare at iba pang mga religious leaders sa gitna po ng sunod-sunod na pagpapamamaslang sa kanila? Ito po'y insidente sa ating bansa, no? Public knowledge naman yan na ganyan po ang mga insidente, no? At in fact, marami pa hong mga taong basta lang tumitimbwang. Leonard Raimundo ang nangangaral ay handang mamatay para kanilang mapalaganap ang salitang ikaliligtas. Kaya kung mamamatay sila sa misyon nila, isang bagay na kanilang karangalan po yun. Well, opinion po yan ni Leonard Raimundo. Thank you, Leonard. Kayo po, ano po ang inyong opinion? Ano po ang inyong masasabi? I-post po ninyo ang inyong message. Hindi kayo, tawag po kayo para live tayo magkausap. Ang ating telepono po ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Aha. Sige. Sino pa ang mga nanonood sa atin? 100% no sa ating survey. No problem. Sir Leonard Raimundo. Okay. Thank you for your reaction. Kayo po, ano po ang inyong masasabi? Ano po ang inyong opinion? Sang-ayon ba kayong armasan na mga pare? Sanhi po ng sunod-sunod na pamamaslang sa kanila. Samantala, sa iba pang mga issue mga kapatid, dapat naman daw ay kinasuhan na ng plunder case si dating Pangulong Aquino ayon kay Secretary Panelo. Ang sabi niya po ay ganito. Iginigiit po kasi ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na dapat may kasong plunder na si dating Pangulong Noynoy Aquino kaugnay sa questionable disbursement acceleration program or DAP. Ito ang naging pahayag ni Panelo matapos irekomenda ng Ombudsman ang kasong usurpation of legislative function laban kina Aquino at dating Budget Secretary Florencio Abad na may parusang 6 na buwan hanggang 6 na taong pagkakabilanggo lamang. Sinabi po ni Panelo na may tuturing na Consuelo de Bobo indictment ang hakbang ng Ombudsman na dapat may tama sa hinaharap. Ayon po kay Panelo, dahil sa 36 billion na pera ng taong bayan na pinag-uusapan sa DAP, na idineklarang unconstitutional po ng Korte Suprema, dapat plunder o kahit graft o corruption charges man lamang ang naisampa sa mga binabanggit na tao. Ayan, sige. Samantala, halos 1 milyong lagda na raw ang o malapit na raw mabuo ang 1 milyong lagda na nililikom laban po sa train law. Mga kaibigan, dahil po sa train law, ang batas pong ito ay naglalayong itama daw po ang ating taxation. So therefore, this is a new taxation law na ang epekto po ay
in layman's eyes ay nagtaasan po ang presyo ng mga bilihin. Lahat ng bilihin po nagtaasan. Although may mga paliwanag po mga ekonomista na hindi lang naman daw yung train law ang dahilan kung bakit nagtaasan ang ating mga prime commodities. Oo, epekto rin daw ito ng dollar exchange rate at epekto rin daw ito ng pagtaas ng presyo ng petroleum products sa world market, etc. etc. Oh, pero what is very very sure, simula po nang ipinatupad ang train law ay talagang sumipa papataas ang lahat pong bilihin at mga bayad sa serbisyo. So, because of this, may mga hakbangin po na ipasuspindi muna ang train law. Oh, pero wala pa hong nangyayaring ganyan. So, may mga moves na nangangala po ng lagda para isumite kung saan man yan isusumite at maipatigil po ang train law. At sabi po ng isang mambabatas, malapit na raw mabuo ang 1 milyong signature. Sa madaling sabi, sila po ay may sinasagawang signature campaign against train law. Ayan. Okay, sige. 41 minutes na po makalipas ang alas 9 po nang bibilis ng oras natin. Ang bilis-bilis ng oras natin. Meron pa, sige. Kausapin na natin, partner, kung may gusto pang sumali sa ating palatuntunan. Biyernes ngayon. Masarap sanang tumagay, ano? Pero bawal na yan sa atin. Tatagay tayo ng juice kasi sabi ng doktor, Sir Errol, kailangan mo ng maraming juice para hindi ka matuluyang magkaroon ng trangkaso. Oo. I-share mo pa nga, Teo, yung ating live video para maraming sumali sa ating palatuntunan. Babalik kasi tayo Lunes na ulit, no? Because our program is Monday to Friday. We decided to do this program from 3 o'clock na gawin na po nating alas 8 po ng gabi para at least buwelo na po. Buwelo na po yung ating mga kababayan na manood dahil tapos na po ang mga obligasyon sa trabaho. Halos wala na pong gagawin sa bahay dahil halos tapos na Pasyal ka naman dito sa Saloysoy, kabayan, para makapag-usap naman tayo ng mga bagay-bagay pa di. Yan mo, pagkabuelo tayo. Makapamasyal tayo dyan sa May Kawayan, Bulacan. Yung mga tita ko'y nandyan Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. And exactly 43 minutes makalipas po ang alas 9 ng gabi sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Nasa linya natin si Jen Marquez. Jen is female, babae ba si Jen? Okay, Ma'am Jen Marquez, good evening po. Si Errol Dacame po ito sa Leader News Philippines, Kamaong Asero program. Yes po, sir. Good evening po. Good evening po. Opo, oo. Narinig niyo yung ating survey question? Pabor ka ba o hindi na payagan na, bigyan na ng permits ang mga pare na magbitbit ng armas o baril dahil sunod-sunod ang mga pagpaslang sa kanila? Ano po ang opinion ni Ma'am Jen? Ay, para sa akin po, hindi po ako sang-ayon, sir. Bakit? Kasi ang pagdala po kasi ng baril para lang po sa pinauukulan. Oh. And then, ang mga pari po kasi masyadong relihiyoso. Oh. Di ba po sabi ko sa Biblia, bawal lang pumatay ng kapwa-tao. Oh, tama. Po. Kaya para po sa akin, bawal po. Kaya Hindi lang, po tulad po ng sinasabi nyo, para po sana dapat sa mga otoridad ang baril, pero pati mga kriminal nagbibit-bit po ng baril. Opo. Oo. So, how do we protect now religious leaders, Ma'am Jen? Yes. Sir, naman may mga pulisya naman po tayo na kayang kontrolin yung mga kriminal na mga kriminal na nagdadala ng baril. Pero naman po natin na hulihin yung mga kriminal na gumagamit ng baril sa maling paraan. Sana nga mahuli, Ma'am Jen, kasi until now, yung mga murder cases ay hindi pa nga ma-solve yung karamihan.
And therefore, nahihirapan yung PNP. And take note, sa dami ng tao, sa dami ng mga religious leaders, PNP cannot be at all with them at all times, Ma'am Jen, to protect them. Opo. Oo. Hindi naman pwedeng samahan sila araw-araw to make them safe. Unless sila ay mag-request na ng ano yung tawag diyan. Bodyguard or personal protection guards. Pag may mga bantang ganyan, allowed naman yan sa batas, Ma'am Jen, di ba? Yung susulat ka sa PNP, magre-request ka na payagan kang magkaroon ka ng bodyguard. Yan. Sa ano naman po sir, kung nakakaramdam naman po sila na may panganib sa kanila, maaari naman po silang tumawag sa otoridad para mag-report po. Ayan. So, sige Ma'am Jen. Tagasan ba si Ma'am Jen Marquez? Taga-Caloocan po sir. Ay, good evening po sa mga taga-Caloocan. Oo. Yung mayor dyan ay si Mayor Oscar Malapitan, ano? Apo. Oo. Nalapitan mo na ba si Mayor Malapitan? Yes po sir. Oo. So, si Mayor Malapitan ay talagang nalalapitan. Apo. Hindi Matulungin po siya, matulungin. Pinatatawa lamang kita sa gabing ito ng Friday, Ma'am Jen. Kumusta po sa mga taga-Caloocan at sanay ang mga pulis dyan very responsive sa safety at proteksyon ng mga taga-Caloocan, Ma'am Jen. Sir. Sir, gusto ko rin pong mag-join sa mobile journalism workshop po. Ay, opo, buti na banggit po ninyo. Welcome ang sino man na interesadong sumali po sa second mobile journalism workshop sa darating po itong Friday na next week, Ma'am Jen, ano? Yes po. Bukas po ito sa sino man mga interesado. Yung mga may hilig sa pagbabalita, public service, welcome po kayo, Ma'am Jen. Magsama po kayo ng mga kaibigan, mga estudyante. Mas maganda po at madaling turuan yung mga estudyante. Apa. Ma'am Jen, salamat po. Maraming salamat din po. Good evening po sa inyo dyan sa Caloocan City. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Jen Marquez from Caloocan City ang ating nakausap. Kayo po, ano ang inyo pong masasabi? Dapat na bang armasan o payagang mag-armas sa mga pari dahil sa sunod-sunod na insidente po ng pamamasalang sa kanila o hindi po dapat? Call us up, 0927-494-2175 para sa Globe number natin. At ang smart number naman po natin ay 09497365,000. Si Mel Argawanon, nasa linya na natin na sa gabing ito. Mel, si Errol Dacame po sa Kamaong Asero Program, Leader Knows Philippines. Good evening, Mel. Saglit ha. Ayusin natin ang linya ni Mel Argawanon para makausap natin. Okay. Good evening, Mel Argawanon, sir. Welcome sa Kamaong Asero Program sa Leader News Philippines. Yes, sir. Good evening, sir. Magandang gabi po sa inyo. Tagasan nga si Sir Mel. Sir, Binyan, Laguna, sir. Ay, magandang gabi po sa mga taga Binyan, Laguna. Ang mayor nyo dyan ay kaibigan natin si Attorney Dimagila. Tama ba, sir? Arman. Ayan, Arman Dimagila. Si Arman Dimagila. Kaibigan natin yan. Ang negosyo ni Arman nung kami pa'y nagkikita ay manpower services. Ewan ko kung buhay pa yung kanyang manpower services. Buhay pa ba yan, sir? Sabihin ko, sir, nandito, mayroon pa rin siya ngayon. Alam mo yung maganyang negosyo, nakakatulong magbigay ng trabaho sa mga naghahanap ng trabaho, Sir Mel, ano? Yun ang ginagawa niya rito, sir, sa Binyan. Mas lalo na yung mga dito na walang mga trabaho. Opo. Kinukuha niya. So, galing naman. Kumusta na lamang kay Mayor Arman Dimagila. So, Sir Mel, ano po ang opinion po ninyo sa ating temang pinag-uusapan sa gabing ito? Para sa akin, sir, at naman kasi ng tao sa Pinas, may privilege dala ng baril. Pero ang ano lang nun, may susunod sila sa tamang proseso. Oo.
So una muna, pabor ka o hindi sa pagbitbit ng mga pare at religious leaders ng baril o armas? Pabor ka? Are you in favor? Hello, sir. Kung siguro naman, sir, kung depende kasi, sir, kung may, ng, pero kung wala naman, Yun nga po ang premise na binabanggit ko, Sir Mel. Sunod-sunod yung pamamaslang sa mga pari. Kaya't may survey question tayo. Halos 7 na yata ang napatay na pari, Sir Mel. At these are murder cases na pilit na sinusolve ngayon ng PNP. Pero siyempre nasanay na yung tao na Biblia ang bit-bit nga ng mga pari lagi, di ba? Bible ang bit-bit nila. So ang sagot mo, Sir Mel, ay depende. sa akin, sir, pari siguro, sir, na lang muna. Wag na lang muna. Okay. Tapos na lang. Ba't nawawala-wala ang signal natin? Una na lang natin yung pagdadasal para sa... Hello? Nag-fade yung signal ni Sir Mel sa Binyan, ano? May mga babatiin ka, sir. Nasa inyo pa rin po ang chance. Hello, sir. Nawala na. Nagpuputol-putol, ano? Mel Argawana ng ating kausap live from Binyan City sa lalawigan po ng Laguna. Diretso tayo sa ating iba pang mga balita. Doon daw po ang National Democratic Front sa totoong motibo po ng gobyerno sa pagpapaliban po ng peace talks. Ito namang mga kasing ito, mga komunistang ito kahit may sinusulong ng peace talks patuloy pa rin po makikipagbakbakan sa mga otoridad. Patuloy pa rin pong namimirwisyo, patuloy pa rin ang armadong pakikibaka. So paano magkakaroon nga ng katahimikan? Good evening sa aking kapatid, si EJ Dakame. Ayan, sige. So nanonood din siya sa aking sista. Aking sista. Nandyan sa... Nasaan ba siya ngayon? Nasa Marilao City sa Bulacan. Good evening po sa mga taga Marilao. Okay, sige. Dire-diretso na po tayo. Bilang panghuli po, hindi daw tiyak ng gobyerno kung tuloy ang soft opening ng Boracay sa Setyembre. Ang sabi po ni Asek Ipimako Densing, ang sigurado daw po ay ang full blast na pagbubukas sa darating na Oktubre. Hindi sigurado sa Setyembre, Oktubre, sigurado. Kanya pang sinabi na may mga establishmento pa rin kasing ayaw mag-self-demolish at may mga illegal structure pa rin sa mga pinagbabawal na lugar, especially yung mga wetlands. At yung demol ay pinangalanan na nasa wetland na nais mabawi po ng gobyerno. Ang 5 sa 8 wetlands na inukupaho illegally ng mga nagtayo dyan ng structures at ginawa pong mga pinagkakakitaan po nila. Ang target po na mabuksan in full ang Boracay na pinasara po ng Duterte administration ay sa October 26. Pinakamahalaga daw na tinututukan po ngayon ng DILG at ng DNR at ng Joint Task Force, Interagency Task Force on Boracay Rehabilitation ay ang kalidad po ng tubig ng Boracay, sapagkat yung tubig nga po ang nilulunuyan ng mga turistang nais pong maglunoy sa tubig dagat dyan sa Boracay. For so many years, contaminated po ang dagat Boracay. Hindi lamang po nababalita, pero grabe pong bakterya, grabe po ang coliform. Sanhi po na yung mga tubo, yung mga pipelines, yung mga drainage na galing po sa mga establishments ay nakadirekta po sa dagat. Bumubusbos sa dagat
Habang yung mga turista naman ay sarap naman sa kalalangoy sa mga pinaghalo-halong ihi, hinugas ng kinainan, at siyempre, mga tubig galing sa CR. Kaya po't na buwisit ang Pangulong Duterte, ipinasara ng 6 months ang Boracay at nagpapatuloy po ang rehabilitation. June po ngayon. Target po ng DILG na makapagbukas yan in full by October 26. Abangan po natin. O bueno, maraming salamat po sa inyong lahat. Kung ako po ang inyong tatanungin naman, ano ang opinion mo, Sir Errol, sa tema mo naman na pinag-uusapan ninyo ngayong gabi? Kung ikaw ang sasagot. Saganang akin, mga kaibigan, alam niyo po, sadyang ang seguridad po ng mga mamamayan ay pinagkatiwala po ng batas sa Philippine National Police. But as I was saying, PNP personnel cannot be in all places at all times. At ang mahirap po dito kasi ang buhay po ng tao ay iisa. Wala pong spare na buhay na mabibili po sa palengke. At ang kriminal po ay nagkalat. Ang baril po ay para bagang wala nang kahirap-hirap na nabibili. Di po ba? So therefore, maliban po sa mga responsible gun owners, pati yung mga kriminal po ay may full access sa mga armas na nakamamatay. So, saganang akin, mga kapatid, ang media nga pinapayagang mag-armas dahil nalalagay din madalas ang buhay ng mga media personnel sa alanganin dahil po sa trabaho. No? Ang buhay po ng media ay iisa din. Ganon din po ang pare. Kasi kahit masolve ang kaso, kahit matukoy ang suspect, makulong ang suspect, ang buhay pong mawawala at napatay na hindi na po may babalik. So kung magiging deterrent sa krimen ang pagbitbit po ng baril, I don't find anything wrong. Hindi ko po tinitingnang masama po yun. No? This is my personal opinion because, again, ang buhay po ng tao ay iisa lamang. If that one gun can preserve life, why not? Di po ba? Why not? After all, the intention is for life preservation, not to endanger lives. Huh? Because I do not believe na ang mga pari naman po ay pag nakabitbit ng baril ay magiging parang mga siraulong magpapatok ng walang habas. Tulad po ng ibang yung kapag New Year, di ba? May mga gun holders na ganyan. So, okay. Sinabi ko na. Ang aking opinion, I see nothing wrong allowing religious leaders to have their guns with them if the intention is to preserve lives. Ayan. To protect their own lives. Opinion ko po yun. I'm sure may opinion din po kayo. Ano man po ang inyong opinion, yan po ay respetado natin. At sana po ay sumali kayo sa ating palatuntunan para narinig natin yan. Di bale, may mga iba pa tayong episodes na may mga controversial pang topic. Sumali po kayo. Huwag po kayong mahiya, no? Dahil ang programa pong ito ay talagang bukas para makinig sa tinig po ng mga mamamayan. Alas 9:58 na po ng gabi. Maraming salamat na po sa inyong lahat. Sa ating mga Leaders Patrol, si Jojo Sikat, si Nolan Ariola, at sa mga nakinig po nanonood po sa atin, thank you so much. Maraming salamat po sa inyo. At yung mga tumawag, sumali po sa ating programa, thank you guys to all of you. Well, salamat po sa Long Reach Philippines. Bukas po may meeting tayo sa isang malaking kumpanya na willing makasama natin sa ating paglilingkod. Nga lang, gusto nilang magkaroon tayo ng face-to-face meeting so we can discuss further how we will be partners. Ayos, sige! Happy weekend sa lahat! Ako po ang inyong kamaong asero, si Errol na kami. Maraming salamat!
God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakari sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.